Mga katabalers, no, dito sa Enchat, ituro ko sa inyo kung paano yung HD yung format niya mga katabalers. Ito yung gawin nyo mga katabalers. Dito sa gilid, sa left side, may dito may canvas, tapos may music, tapos may stickers, tapos may text. No? Dito kayo sa canvas. Yan mga travelers. May 1.1, no? Tapos dito may 1.5, may 16.9. Mataas pa yan mga katablers. Dito may 0.2, 2.1, no? So, ang pinaka the best mga katablers para maging HD yung style ninyo sa format. Ito mga katablers, 16.9. Ito yung pinaka the best mga katablers. Tapos, kung ano yung gusto yung background mo, sa akin normal lang mga katablers, yung normal na lang. Tapos mga katablers, yun ang pinaka the best mga katablers. Ito yung pinaka the best. Tapos, yun mga katablers, yun sa frame, no? Ito yung frame. Pagkatapos mga katablers, i-okay mo, no? Pagkatapos mga katablers, kung gusto mo ng additional ng video, ito. Sample lang mga katablers. Tapos, maglagay tayo ng mga slow mga katablers. Lagyan natin ng magandang epekto mga katablers. Para makita natin yung ano talaga yung style mga katablers. Ito mga katablers, doon ka punta sa, kung gusto mo talagang maganda yung performance, pro yung ano mo ba, yung pagka-edit. Ito ka sa filter mga katablers. Filter, pagkatapos may adjust mga katablers, no? So yung adjust mo mga katablers, i-down, may up yan mga katablers, may down. I-down mo mga katablers, kahit kunti lang. Tapos, okay. Pagkatapos yan mga katablers, dito ka sa filter, adjust. So ito na mga katablers, no? Nag-adjust ka ng, tapos i-down mo. Tapos, kunti. Yan mga katablers. Yun lang mga katablers. Yung pinaka the best. Yung pinaka the best dito mga katablers, oh. Yan. Kasi parang yung kulay niya ba? Yung kulay niya. Para makuha mo yung kulay mga katablers. Tapos may contrast dito sa gilid mga katablers. So, lightness, contrast. Dito ka sa contrast. Tapos igano mo yung i-up mo yan mga katablers. So, pwede i-up mo. Kasi yung color ma-change mga katablers. Yung color niya ma-change ba? Oh. Diyan lang mga katablers. Tapos okay. Yun mga katablers, no? So ito mga katablers. Ito naman mga katablers. Kung gusto mong baga yung speed mo yung takbo niya, igano mo lang mga katablers. Dito ka sa mga 2 point, sa 2 plus tayo mga katablers, no? Yan mga katablers, tingnan nyo. O yun. Tapos, yun mo yun mga katablers, no? Speed. Kung gusto mong i-slow, mga katablers, down mo lang. Down mo lang siya, slow. Gusto mo pa nang i-slow yung ano niya, slow. Yun mga katablers. So, pinakita ko na sa iyo. Ito pa mga katablers, no? Yung baga, yung tinatawag na, yung baga, gusto mo ng translation ba, yung translation ba, yung may mga effects mga katablers, pindutin mo lang yun mga katablers. Wait lang mga katablers. I-open mo lang to mga katablers. Balik ka sa normal mga katablers. Balik mo sa normal. Tapos, pagbalik mo sa normal, pindutin mo lang yun mga katablers. Ito mga katablers, no? Pagbalik ka na sa normal, yung white na yan, ito. Ito mga katablers, ito. Itong white na, parang, pindutin mo lang yan mga katablers. Yan ang
List yun, yan mga ka-travelers. Pag ito, example, ito yung ano, may, may na basic, no, basic. Tapos, ito yung basic, yung kasunod ng basic, pindutin ko, ha. Tapos, i-okay ko. Yun ang effects niya mga ka-travelers, oh. Yun ang effects niya mga ka-travelers. Ito na, nakalagay na, no. Pindutin ko ulit. Oh. Yung mga, ano lang, example dito, ito. Na kailangan talaga to. Ito lang, itong, dito tayo sa mga, dito tayo sa basic mga ka-travelers, sa basic. Ito, basic to. Basic. Yan. Yun mga ka-travelers, no. Yun ang pinaka the best mga ka-travelers, at least na alam ninyo. Kung magdagdag kayo ng music mga ka-travelers, yung first music, yung first dito, yung sa barko, i-down mo lang yan mga ka-travelers. Tapos mag-add ka ng music dito. Yan mga ka-travelers. Yes. Kung may mga interview ka mga ka-travelers, pinaan mo lang yung sa dito sa palakasan mo tong sa barko, no? Example sa barko, kung ito yung voice nila, yan lang mga ka-travelers. Tapos pindutin mo dito sa baba, ito naman yung sounds music. Sounds music ito. Yan. Ito yung sa kung gusto mong mawala yung nasa barko, pindutin mo lang yung music. Yan. Wala na yan. Yung sa barko na wala. So maraming salamat sa inyo mga ka-travelers. Maraming salamat sa inyo. God bless you.